The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Paulit nga, partner. Ayan. Live na po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ulit po ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre sa ating mga masugid na taga-subaybay, live din po tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayo napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang ora mismo update. Reklamo ni Heriberto Olavario laban sa ginawang pagtataga sa kanya ng dalawang lalaki sa Sawanga, Bacon, Sorsogon. Ora mismo nating inaksyonan ang problemang ito. Kung paano, partner, panoorin po natin ito. Aminin mo na kasi, huwag ka nang tumanggi. Kung hindi ikaw ang tumaga sa akin, ay sino? Wala na nga po ako sa kalsada, sa damo na ako nakatayo. Ang tansya ko po, nagpakainom kasi may ingay sila eh. Di akalain ng isang 54 na taong gulang na si Heriberto Olavario na sa hinabahaba ng panahon niyang pagiging isang chainsaw operator ay patalim din pala ang magiging sanhi kung bakit siya mawawala ng trabaho. Ito'y dahil sa pananaga sa kanya ng dalawang sospek na ni minsan daw ay di niya nakaaway. Para sa agarang aksyon ay humingi na siya ng tulong sa programang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Kumusta po ang kalagayan nyo ngayon? May ininda pa pong sakit yung tama po ng taga. Pero yung sugat po, kung titingnan sa labas, magaling na pero masakit pa rin po. Kilala mo ba itong mga tumaga sa iyo? Mga taga saan sila at Sawang kapitbahay na po. mo ba sila? Hindi po. Taga-Ginubatan po ako. Doon lang po ako nagtatrabaho sa Barangay Talisayan. Okay, ikaw taga-Ginubatan ka, napunta ka doon sa Sorsogon Dahil para po sa magtrabaho. trabaho. Ano po yung napag-usapan niyo po sa barangay? Ang napag-usapan nga po dun sa barangay, nung una po hindi ako pumayag kasi agrabyado ako, sabi ayaw ko ng ariglo. Eh, tuloy ko pa ako yung kaso. Magkano naman daw po tatay yung gustong ibigay sa'yo? Eh, ang inihingi ko po nun sana, kasi kumikita po ako ng mahigit 1,000 sa pagsinso. Sabi ko 1,000. Eh, 1,000 ang araw. kada araw? Opo. Sabi, sobrang mahal, hindi kaya. O, tapos sabi ko, 700, hindi pa rin po daw kaya, mataas pa rin. Tapos sabi nila, 500. O, di, pumayag na rin po ako, di ako makakapagtrabaho. O, Pagkatapos po nun tay, yung usapan nyo sa barangay na kada araw ay magbibigay ng 500, hindi na po yun nasunod. hindi po nasunod. Ang Oo. kasunduan po namin, yung pira, ibibigay nila kay kapitan. Doon namin kay kapitan kukunin. Aha. Ngayon, pag pumunta po kami doon, walang hawak sa kapitan kahit 5. Upang mas maging malinaw ang lahat, ay kinuha din ng programa ang panig ng inirereklamo na si Marvin Eva. Heriberto, totoo bang sinadya niyong banggain itong si Heriberto? Hindi ko yan, sir, sinadya. So kung hindi mo sinadya, bakit mo siya binangga? Sinarin na ako, sir, sa batok. Tatay, hindi raw niya sinadya, pero kaya ka daw binangga dahil binaril mo sa batok. Eh, kabulaanan po yun kasi wala na nga po ako sa kalsada. Sa damo na ako nakatayo. Nakatigil ako, nakaganyan ako sa side ng kalsada na ganyan. Oh. Nakalingon ako sa kanilang ganyan. Malayo na sa kalsada. Nasa damo na nga ako nakaapak. Nung mangyari ba sa tingin mo, lasig itong mga ito? Ang tansya ko po, nagpakainom kasi may ingay sila eh. Nasa tricycle. Saka wala ka naman sigurong rason tatay para barilin sila at hindi mo naman sila kaano-ano. Wala kakilala pa o akong kaaway intensyon man na lang. masama. Wala akong intensyon na masama. Yung aso lang gusto kong Umalis. tumakbo kasi intensyon na kakagatin ako. Ito bang pinangyarihan ng insidenteng ito? Maraming bahay? Mataong lugar? Dito sa parte dito sa kaliwa, Mm. may bahay. Tapos sa minugat, pagdating sa una-una po, doon sa pangyari nung papunta ko yung aso, wala po. Mga anong oras na yan ang Mga nangyari? alas 8 o alas 9 ng gabi So po medyo yun. madilim. Opo. Walang ilaw doon sa lugar. Meron po, kaya lang madalang. Nung mangyari ba itong insidenteng ito, nakainom ba kayo or lasing ba kayo? Hindi kami, sir, lasing. Okay. Ano ba yung pumasok sa isip nyo or intensyon nyo? Bakit nyo ginawa kay Heriberto yung nangyari nyo? Kung hindi niya ako binaril ng organ, hindi sana mangyayari yung titulo. Galit na galit po yan kasi, kaya ako nasabing galit na galit. Nung makatakbo po ako, nakapunta ko sa damuhan, pilit pa po ako lang pinapalabas. Lumabas ka niya dito at nanyang So matuluyan parang ka to na. the point na gusto ka nang patayin. Opo. So, nakapagtago ka tatay sa Oo, damuhan? nung mabangga po ako nila, sama talaga yung ano ko, paningin ko. Tapos, pag ganyan, pag may kumistap, sabi ko, hahatawin niya, tubo yata yun. Nakasuot ako sa tricycle eh, yung kapang ko. Tapos, yumuko na lang ako.
Ang puntirya dito talaga. Kaya Sa liig. dito ako inabot. So nag-agaw buhay ka po talaga, tatay? Opo. Mariin namang itinanggi ng kasama ni Marvin na si Mario Dichoso ang bintang na pananaga di umano kay Heriberto. Hindi man sabi ako ma'am sa nagpaga. So kung sinasabi mong hindi ka tumaga, sino yung tumaga kay Tatay Heriberto? Hindi ko sabi aram. Pero po, bakit siya pumupunta siya nagbibigay ng tulong kay Marvin kung wala siyang kinalaman sa pananaga sa akin? Pero posibleng silang dalawa, Pero isa sa ang alam kanila. ko po si Romeo talaga ang tumaga. Kasi bakit sasama sa doon kung wala siyang ginawang kasalanan? Bakit tumutulong siya ng pagbibigay? At saka ang maliwanag, partner, inaamin ni Romeo kasama niya si Marvin. Mhm. Pero hindi niya daw alam kung sino tumaga. Silang dalawa yung magkasama. Oo. Romeo, aminin mo na kasi, huwag ka nang tumanggi. Kung hindi ikaw ang tumaga sa akin, eh sino? Ituro mo kung sino, kasama ka. Hindi ko aram sabi. Nag-istoryahan sabi kami pa sa dilis ng balay. So nakikimarites lang po kayo doon. Opo. Eto, ganito na lang tabi, sir. Kung wala kayong partisipasyon, bakit nagbibigay kayo ng tulong? Nahihirap naman daw kay Marvin. Masyado naman kayong maawain, sir, kung ganon. Sobra siyang maawain kahit wala siyang alam. Oo, kahit wala siyang alam, partner, nagbibigay ng tulong. At saka nandun lang daw siya sa loob ng tricycle dahil nagkukwentuhan sila. Oo, ibang klase itong si Marvin Ito yung at si mga Romeo. rason, partner, ng isang... Dinadivert, partner, yung may pangyayari. ginawa, partner, na medyo may nais itago at may nais ikubli. Ang sagot lang niyan palagi, partner, wala akong alam. Wala akong alam. Tinawagan na rin namin ang punong barangay na si Kapitan Noel Nogales. Ayon sa napagkatunduan nila, dapat lang, yung kaya lang. Kasi wala naman silang hanap buhay. Nung hindi ko mabilang kung ilang visit po bumalik yung asawa niya, dahil usapan namin yun ang request ng dalawa na dapat isama po yung asawa. Kung hindi man may isama, dapat may dala siyang medical certificate. Siyempre po, nabasa namin yun, lalo yung asawa ni Marvin, may alam din yun. Magpapatunay po na okay na po si Heriberto. Wala pa akong pinakampihan. Kinuha din ng programa ang panig ng Sorsogon City Police Station. Bakit po kasi sa ating batas, alin man sa tatlo, pwedeng slight physical injury, less serious physical injury, or serious physical injury. And yan po, patungkol lang yan sa injury na tinamo niya. Subalit po, kung merong intent talagang mag-inflict sa kanya ng pagkamatay, magpo-fall ito, hindi lang sa physical injury, mas mataas na kaso ito. Matapos nito ay tumungo na kami sa barangay Sawanga upang personal ring makausap ang kanilang punong barangay. Kapagandang hapon po from Atobico, Tabang Ora mismo kami, Kap. Nandito po kami para pag-usapan po natin, Kap, yung reklamo ni Sir regarding doon po sa nangyaring insidente dito daw po sa barangay ninyo. Ito pong allegedly pananaga at pagbangga sa kanya noong nakaraang Mayo. Ang respondent na si Heriberto Olavarrio nagdesisyon na siya maako na lang ang tabang na itatao ni Mr. Eva ng Mr. Dichoso sa halagang 500 pesos oral daw na desisyon asin uyon man kanduwa. So ngayon, dahil hindi po tumupad sila sa napagkasunduan, siya po ay bumalik dito para po tanungin po sana namin kayo kung bakit po sir hindi po yun natupad. Kasi ayon sa kanila, sarili nilang pera yung ginagastos nila sa pagpagamot. Dito na dumipensa ang misis ni Marvin Eva
isa sa mga sospek na di umano'y tumaga kay Mr. Heriberto. Kasi minsan po talaga, hindi naman ho namin sinasabing may pera kami. Kung ano lang talaga yung kaya namin, yun lang talagang naibibigay namin. Una kasi, yung may mga anak kami, 3 yung anak namin, wala naman ho silang trabaho, pa-extra-extra lang. Kaya kung ano yung kaya namin maibigay, sa tuwing pumupunta naman siya dito, ibinibigay din naman namin. Sana hindi nyo kaya, hindi kayo pumirma, hindi tayo nagkasundo sa ganon. Pumirma kayo, ibig sabihin, payag kayo sa ganong kondisyon. O kung kayo nagbigay ng maayos, hindi tapos ka makakarating sa ganito na magreklamo ako. Matapos ang mahabang paliwanagan, ay nagkasundo na ang dalawang panig na magbibigay na lamang ng 20,000 pesos bilang danyos sa kanilang ginawa. The complainant have agreed that the request of a lower amount and was approved to 20,000, 10K each of them, which will be given on December 23. Noong araw din na yon ay pinuntahan ng Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang lugar kung saan tinaga si Heriberto. Ganyan. Tapos biglang may umilaw, tricycle. Tumabi ako na ganyan, nakatabi ganun. Para nga hindi ako mabangga. Ay, pinangga po nila ako. Oh, yung pagkabangga ko nito, parang nakarating pa nga ako dyan. Oh. Napasuot ako sa tricycle. Tapos gumapang ako, pagapang ko. Napaganyan ako, pumislap, sabi ko tubo yata, yun, papaluin ako. Yun, maya-maya nga, yung mukha ako, may tumama na dyan, kasi dito pinupunteriya. Yung mukha ako, sabi ko nga, palo, yun, tumakbo po ako dyan. Nang dumating na ang araw ng kanilang napagkasunduan, ay muli naming sinamahan sa barangay hall si Heriberto. Ito po yung 10,000 na kabayaran ng kakulangan ng asawa ko at saka ni Romeo Dichoso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pinilan na lang po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 700, 8, 9, 10. Kay Dichoso po. Yan po. Huwag ka pong mag-alala kasi ang asawa ko po tsaka si Romeo Dichoso, hindi naman po sila masamang tao. Nagkataon lang na nangyari yun. Kaya siguro, nangyari na saktan ka. Pero huwag ka pong mag-alala kasi hindi naman po sila ganun kasamang tao. Kaya naipapangako ko rin naman po na walang mangyayari sa inyo na kung ano man dito, kung sakaling gaway pumunta. Din, salamat din po talaga sa Ako Bicol Tabang Ora mismo kasi kung hindi po nangyari yun, lahat ng pag-uusap, walang patutunguhan na maayos, walang nangyayari dun sa pinag-usapan na ganito, magbibigay kami ganyan, wala. Nawala na po yung hinanakit dahil tinupad na po nila yung pangako nila at saka kung hindi po dahil sa inyo, sa tabang po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, hindi po masosolve ang problema. Maraming salamat po sa inyo. Kumikirot pa man ang sugat ng insidente, ay umaasa ang programa na sana maging hudyat na ito ng panibagong simula mula sa bangungot ng kanilang kahapon. Ayun, Ayan, partner. Di ba?
Ang So, long process, pero ang pinaka-importante, tinutukan, partner, sinamahan, inalalayan hanggang sa makamtan yung karampatang halaga alaga, partner, para naman doon sa pagpapagamot. sa perwisyo na inabot niya Correct, at sa Kazan. pagpapagamot. Ganyan po mga kaibigan ang tatak ng pagtulong ng Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan. So, napakasarap, partner, sa feeling na nakikita natin, partner, na marami At saka tayong bilib taong ako sa iyo, natutulungan. partner. Ikaw mismo ang nandoon. Isa ka na partner sa mga... Mas bilib ako, partner, kung naandun ka. Isa ka na partner. Mas magbuti na yung wala ko. Bakit, partner? Sige, ituloy mo. Mas mabuti na yung wala ko para ikaw lang ang nandoon. Ibang Mga klase ka kaibigan, talaga, sa partner. pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, lalaking nabangga ng 10-wheeler truck habang sakay ng motorsiklo, humingi ng tulong para sa kakailanganing operasyon sa kanyang napuruhang binti. Kaya mga ka-action, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora Ora mismo. mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono, mga kaibigan, si Mary Ann Mando, ang kinakasama ni Jessie Marinas na naaksidente noong taong 2021. Nabangga ng isang 10-wheeler truck habang sakay ng kanyang motorsiklo at ngayon ay nangangailangan muling sumailalim sa pangalawang operasyon. Magandang hapon sa iyo, Mary Ann. Magandang hapon po. Mari mo bang maikwento, Mary Ann, kung ano ang nangyari kay Jessie matapos ang aksidente? Ano po, na-accident po siya dati noong 2021 po. Motor po. Tapos, big finish po yung vintage po. Kasi po nabali daw po yung buto. Nabali yung buto. Okay. So sa kasalukuyan, nasaan kayo ngayon ni Jessie? Nasa BNP Naga Hospital. Sa Naga. Okay. Bicol Medical Center. Ano ngayon ang sitwasyon ni Jessie ayon sa kanyang doktor? Pangalawa na po kasi ngayon niya po sa hospital. Dati po kasi na-operahan po siya. Ngayon po, kailangan daw po operahan kasi na-infection daw po yung dati operahan niya. Yung sinasabing may nana, bakit raw nagkaroon ng nana or na-infection yung binti? Daw po. Kasi sabi po kasi ng doktor, kasi po makalipas po kasi yung ilang buwan po na naoperahan po siya, hindi pa po mag-1 year. Parang marami pong bukol-bukol po na inoperahan niya. Ayun, partner. Opo. So magandang hapon sa iyo, Mary Ann. Mary Ann, kumusta ngayon ang kalagayan niyo ngayon na pagdating naman sa pinansyal? Medyo nga po, Kapos po sa buhay. Ano po yung trabaho ninyo? Wala po. Housewife lang po. Housewife, opo. Na paano yung pangangailangan niyo pang araw-araw? Saan kayo kumukuha? Umaasa